Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, mayroon po kaming Filipino street food. So mayroon kami ditong puso or hanging rice. Wow! Dito din mayroong Japanese siomai. At pork shumai. Yan. Shumai. Ito be. French fries, my favorite. Tapos ito ay nguyong. Bola-bola. Ito kikiam. Lumpia. Squid rolls. Squid balls. Ano to? Tempura at saka hotdog. Yan. Mayroon din ditong chicken at saka fried na pork. Fried pork. Oh, sausawan oh, ito suka toyo, Yung mga ketchup. spicy oh, ketchup. Yan. Before kami mag-start mga ka-studio, pray muna kami ah. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kain na po tayo. Yan. Kani ako ah. Ito tayo, may sunlas ha. Kani ako. Hindi ka na. Nguyong. Tabi oh. Rice. Ganito. Yan. Masarap po kasi itong street food ba basta kuan pa no kaning Puso ang pamari. puso. Ang siyang lihaga ngay ngani. Ito na kapama. Dira oh. Dira oh. No. Kani diri? Nguyong ka man. Ang sarap po. Kain po tayo. Okay, saan na lang po kami kukuha? Ito, kikiam. Nagkiram? Kaon ka nila? Kain ka? Ang sarap din mang, ang kikiam. Saan ang kakiram? Okay. Gina, kaunak. Kain ka kanin? Sumay. Sumay? Spicy hot sumay? You have Japanese siomai. Japanese? Japanese gani? Pork na mo na. Oh, pork sumay? Kaya mo lang. Yeah, Japanese sumay? Ang sarap yung ulong pa. Sarap yung nguyong no. Eat na. Roll ako. Roll ako, robot. Dili na butang uban. Na. My pork sumay is yummy yar. Yung weird. Isags po mahilig sa siomai no. Kamil, nung agron muna puso meron. Lami mo gud siya, wal puso. Do I fried pork ay? Fried pork? Eat na. Kamay no. Kuha ka dito puso di ha? Oh. Napagaman kayo puso. Ang sarap po. Chipseka. Bongas liquor. No, no.
No. Squid rolls naman. Control? Mm. Hindi po Sir, kasi kami water? nakapagluto ngayon ba? Mm. There water? Mm-mm. Water. I'm drying the sauce. Mm. Huwag ka magsalita kung may naman ang bibig mo ba. Mm. Ni, naya na. Go on. Mm. Ila. Dog. Mm. Dry pa man ko. Mm. Na, isilin mo ko. Hamong nga na. Mm. Ang sarap po. Merong chicken ako. Okay. Mm. Ito mang lumpia. Ah, Napakamiti ng lumpia lamang. bakit? Maliit lang? Mm. Ano yung lumpia? Mm. Oh. Yummy chicken. I love the skin of it. Eat na eat. Mm. I got right to my Gulaw ka ni? Ikaw na, di ka nila? Huh? Di ka ni? Di pa ni, ako ano na ha? Ito yung halang. Mm. Dire. Dire pwede oh. Mm. Dire. Yeah. Ang dami nito ano? Natagbaw ginas kadaghan. Napa sa bang? Mm. Lupad-lupad. Ay, palupad. Oh. Mga gagmay nga malanap. Oh. Kuhan sa kong bakba nero. Sungzun. Mayroon po mga maliliit na kuhan po, mga tagnok. Sa mangga siguro. Wow, it looks big. Yung siumay pala namin, sa Master Siumay to, binili pa no?
Ako. Hindi, good na. Akin na lang itong chicken pa. Mm. Tunga tayo. Ano na? Wabi na ko na ako ng chicken. Nadam na Tuwat doon daw. Diyan ko. Kani. Ngayon na pork ba nga tambok. Ah. Ano? Tatlo na naubos ni Sax? Namiss ko na kumain sa rurupang. Di pa pwede mo? Panorotin mo ka. Ha? Narotin na to ah. Narotin pa ako ah. Mukha po. Mami, halang. Katong na may shop nga siomay sa tisa ba kay kami ang halang. Kato ba? Bata pa ko. Naman na. Sausaw, pila kong kamot na. Hindi ah. Ayan po. Malapit na kami matapos. Pa, binilan mo si Sax. Tirhan mo. Ito lang, ubusin namin ay. Bukang tubig. Ang heavy pala nito pa no? Tingnan mo siya parang ang dami mong makakain ba pero madali pala ito makabusog ba no? Tara? Papa? Ano? Hindi na ako. Ganyan po ko. Wala na. Asensya na po pala kayo mga studio kung mayroong mga unsa na pag ano? Usok. Usok po na dumadaan dito sa screen po. Naglagay po kami ng kandila dito sa harapan po dahil mayroong mga maliliit na kuhan ba? Lumilipad. O lumilipad. Anong tawag diyan mo? Mga Mga bug. mga kuhan. Sana tagnok po dahil po sa mangga po. Yung maliliit na kuhan ba lumilipad ba? Need na po namin mag-spray no para mawala yung mga kuhan. So ayan, shout out muna kami mga studio. Shout out sa idol namin po, Kalina Brothers. Gumagawa po sila ng mga outdoor cooking. Tsaka bangis din po ng channel nito po. Mayroon na silang 28,000 subscribers as of now. So kaya check out din natin po channel na Kalina Brothers po. Shout out din Cordobanhon. Channel niya related about diving, mga beach no dito sa Cebu. Ang ganda po. Yung kung mahilig po kayo sa mga
diving at saka mga corals ba sa ilalim ng dagat po. Ganyan po Under yung- the sea po yung kuan niya. Channel. Shout out din kay Diboy at Michelle Baguio. Shout out nila sa Ay, kuya. Litigaw. Tapos shout out na din kay Kuan, Auntie Baday at Kuan, Uncle Jerry. Mm. Yan. Shout out muna ko. Shout out Mamaya na lang. Gerald Acosta, Lovely Pipito, Mylene Relias, Jury Mudansa from Davao, XL The Alien from Cebu City, Tichi Lazaro from Manila, Jason Padlan, Lizelle De Los Santos from UAE, Sheena Bandulon from UK, Mike Tinidero from Kubar, Saudi, Labitan Family, Muyong Family, Kalibay Family at Estrera Family, Sarah Kinson, Mark Gula, Milvin from Inupacan, Leyte, Jake Imata from Muntinlupa City, Danica Aserios Pasya, Nani Oloroso, Piston Pate Drake, Jamaica Cordero, Gary Boy Abiliar from Iloilo City, Marvin Lanchinebre from Cebu, Prochina family and Alpanta family from Bunawan, Agusan del Sur, Dine and Lane channel from Cebu. Meron silang channel. Oh, Dine and Lane. Lian Solano. Yuan Kayabyab. Yuan ba yung basa nito? Tapos, Dolores Suba. Les Lafang Channel. Oliver Ansil. Pachoy Choy Apparels. Mary Angeline Easy at Gel. Altia Alia 2201 Batistis. Mr. Panda. Ermelia Jordan from Tansa, Cavite. Margie from Zamboanga. Lizelle Alimazag. Batitay D. Vlog from Jeddah. Suwan at Del Prado family. Remark Rojas from Cebu. Bone family from Germany. Vera Kanay from Republic of Bilao. Stephanie Gregorio. Ans Mukbang from Dubai. Mira Monteza. Densky Kaday from Kalamansig, Sultan Kudarat. Lilibet Pidad from Korea. Canedyo family. Rika Yamat Bustos ng Tondo, Manila. Angelica Brozas TV. Ito mayroong channel po. Jelly Ann Serban from Iligan City. Ralph Vincent Anarna. Villanosa Flores Diego Castillo family. Ginalyn Simple Living. Mural at Patungonon family. Mikey Abigonia. Heidi Bisnar at Jensen Kyrie De La Paz from Taguig. Mars Ping from Saudi. Jenjay Tamban. Vanessa Flores from Australia. Leonelio Rosel from Alcubar, Saudi. Miles Channel. Cynthia Takahashi. Ron Bolser from London, UK. Maricorn Kulas. At yan na po lahat mga kastudo. Sobrang dami po talaga dahil itong comment na to po ay galing po sa lechon namin na inasal po. Ang dami po kasing views doon. Maraming salamat po. Kaya po madami din po yung comment. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!